guys. So dito ko ngayon sa trabaho. Tanggalin ko yung turntable ng bowling machine. Kasi para sa maintenance lilinisin ko. Tapos yung roller niya sa ilalim papalitan ng bago kung kailangan. Dito ako sa ilalim. Hirap. Nilinis ko yung turntable. Ito yung dito babagsak yung mga bowling pins. Ikot siya tapos aakyat doon sa sa pin lift. Malinis na. Yan yun, no. So, super bigat to. Kaya ang hirap. Tapos gikan dyan sa ilalim, hinila ko. Ito yung ayan, no. Kita nyo ba? Ayan, no. Yan, lilinisan ko yan mamaya. Maglagay ako ng mga oil sa mga chain. Dito ko sa ilalim ngayon. So tapos na yung turntable linisan. So balik ako dun sa kabilang side. Dito ako lumabas. Yan ako. Pwede kasi itong mabuksan para pag may gagawin ka, pasok ka lang dyan sa ilalim. Kaya pala. Okay. Punta tayo sa doon tayo sa harap. So yan. Trabaho sa maintenance person.
natin yung ano, yung roller niya. Kasi ano, sira na. Sobrang dumi, grabe. Hugaw na ako. Nanay ko ano na. So, palitan na ng bago. Lagyan natin ng grasa. Gamit tayo na ganito para linisin natin yung assembly nito, tapos lagyan ng oil, tapos mahirap kasi malikot. Ito oh. Yan. So linisan ko to, tatapos lagyan ng grasa. Hirap ito kasi masikip. Masikip dito, di pwede yung mga malalaking ano, tao. So ito may grasa na, ibalik na natin. Pero ilisin mo na. Yun. Vacuum.
Okay. Tapos lagyan natin ng oil na spray. Okay. Yun. Okay na. So, tapos na yung ano ko. Binalik ko na yung turntable. Ayan, i-try natin. So, yan na yun. So, okay na. So, patayin na natin. Okay, salamat sa panonood. Relax muna ako. Punit yung gloves.